Tsaka yung, bakit ang lakas-lakas ng loob nila? Okay. Attorney, magandang umaga. Okay na ba? Balita ko na, pilay ka daw. Good morning po, Mabalacat City, Kaluguran ka. New Media Pampanga, the best podcast in Mabalacat City. Yan. When you say Mabalacat City, Kaluguran ka, how well you love? Mahal na mahal po namin yung Mabalacat City, Bakit kaya daw natin sinisiraan? magandang umaga po sa kanilang lahat. Sasagutin ko po yan ng magandang sagot. Sabi nila, ito naman na naman yung mga mapanira. Ikaw ba okay ka na doon sa pagkapilay mo? Okay na ako. Napakakunting halaga pero nakakapilay pala, ano ha? Treadmill na ako kanina. Ha? Nakapag-treadmill na ako kanina. Treadmill na kanina. Ulitin mo nga at salamat po sa lahat ng ating mga faithful listeners, sa lahat ng mga sumusubaybay at hindi nagsasawang nakikinig. Dahil alam nilang yung pinagsasasabi natin, dinidiscuss natin dito ay totoo o may katotohanan. May mga iba't klaseng nanonood. Oh. Unang-una, yung hindi naniniwala. Pangalawa, yung ayaw maniwala. Pangatlo, yung mga naniniwala. Iba kasi yung ayaw maniwala sa hindi naniniwala. anong pagkakaiba nun? Pag ayaw maniwala, hindi mo na makukonvince yan . To those who don't believe, no amount of explanation is necessary. Diba? St. Francis yan. Oo. To those, sa mga hindi pa naniniwala, kahit anong paliwanag mo, ay hindi pa rin sila maniniwala. Oo. Pero may mga hindi naniniwala at darating yung oras, maniniwala sila kasi dahil sa pag-i-explain ng katotohanan. Okay. Yan po. Balik tayo dun sa parang ibinibintang sa atin ngayon ng iba dahil wala silang maibintang. Ay mapanira kayo. Sa mga nandyan po na bashers o trollers ng aming programa na nagsasabing mapanira kami, pwede po bang sabihin nyo o isa-isahin ninyo yung kasinungalingan o paninira na sinasabi namin dito sa programang ito at sasagutin namin? Alam mo yung kumunoy? Teka muna. Alam mo kung bakit hindi nila magawa yun? Kasi natatakot kayo na sabihin sa amin na yung sinasabi ninyong paninira namin ay pawang katotohanan lamang. Totoo. At may basihan po kami. Oo. Sinasabi nyo, wala kayong ginawa kundi sirain yung mga kandidato namin. Pero ganun pa man, ayoko marinig yung ganun ang ginagawa nila, basta tinutulungan nila kami, masaya kami. Oo, okay na kami sa 500. Okay na kami sa 500. Ay, nako. Nakakaawa, makalunos siya, Mabalacat City, makalunos siya. Nag-iba yata yung title. Oo, and then, para dun sa mga nagsasabing, sinisiraan namin. Hoy! Kayong mga nagsasabing sinisiraan namin, sabihin mo, 1, 2, 3, ano yung sinasabi namin na sinisiraan namin yung kandidato ninyo? Pwede naman kayong mag-comment nice way. Pwede kayong mag-comment dun sa... Ito sample Oh. Hindi lang basta mapanira kayo. Pwede naman yung, ay mali po yan, ito po nangyari, ganito. Hindi nila maipapaliwanag yun kasi hindi nyo kayang ipaliwanag yung katotohanan. May dalawang klase po ng yung tatlo pala, yung uninformed, sabi nga ni Direk. Hindi sila kulang sila sa kaalaman. Kulang sa kaalaman. At saka well-informed. Yung maraming alam. At saka yung sinasabi niyo po. Walang alam. Hindi, yung refuse to... They refuse to believe. Opo. Kasi sinasabi mo, nasasaktan sila kasi nakikinabang sila. Ang gagawin na lang nila, istirahin tayo. Ayan. Mga panira. Oo. Yun ang bayad nila. Pero di naman po tayo pwede magkasa sa 500. Teka, ipaliwanag mo nga yung 500 na yan. Hindi ko kasi masyadong May mga umaali-aligid po ngayon sa mga simbahan, sa mga senior, na nagbabago na yung mga listahan nila.
Nag-loyalty check. A loyalty check. Oh, Ano ba ito, militar? hindi. Kung sino yung nakikinabang sa senior citizen, Oh. sinisigurado lang ng administrasyon na iboboto sila. Ba, ito ba yung narinig ko sa'yo, Wechi, na sinasabing kahit na hindi tama yung ginagawa, tumutulong naman siya sa kabila. Yun. Ganun, kung tumutulong naman siya sa... Yung ganun ang dahilan nila. hindi po, ano yun. Kasi po, pagka ganun, na nakikinabang ka dun sa isang bagay na hindi maganda yung pinanggalingan, kasabwat ka dun. Mhm. Hindi lang yon, ikaw mismo ay ini-encourage mo na gawin nila yon para makinabang ka. Oo. Kahit na mali. Yan. Kasi ang mali, one mistake does not make another thing right. Yan. Tama. Mhm. Ganun yon. So, kayo, wag po naman sanang ganun. Kung ganun po yung mentality ninyo, wala pong mangyayari sa ating syudad. Ang word po natin for today ay tongpats. Tongpats, ha? Mm. Parang, From the colloquial word na patong. Patong. parang yung iba naman yung expat sa katongpats. Oo. Ha? Iba yung expat. Iba yung expat May sa hawak ng mga katongpats. beer na yun. Ha? Alam mo, ang unang-unang pumasok dito sa aking pag-iisip, nung nasabi mo yang wala tayong ginawa kung di manira, Opo. ay ito po, ikukwento po namin sa inyo to at ididetalye namin itong isang bagay na to May papeles po kami. at sabihin nyo kung sinisiraan namin yung kandidato ninyo o Yeah. administrasyon ninyo. Meron po kaming papeles. Kung kalimutan mo na yung papeles, Oh, sige. na-memorize ko na to eh. Sige, sige. Na-memorize ko na to eh. Hmm. Kung di ako nagkakamali, unang lumabas itong artikulo na to. Anong taon yan? Ha? Anong taon pa yan? Ang unang naglabas nito si Batang Quiapo. Oo. Yung ini-insist niya na Oo. meron silang tongpats. Oo. Mm. Ito po, ikukwento ko po sa inyo to, ha? Ng derechahan, ha? Ng klaro, na walang pagsisinungaling, walang bahid ng bias o anything, kung ano ang nangyari doon sa nilabas na article ni Batang Quiapo. Oo. Okay. Ganito po ang simula niyan. Sabihin nyo sa akin kung paninira yung ginagawa ko dito sa Mabalacat o hindi. Mhm. Noong pong taong 2020, ha? Ang sangguniang panlunsod ng Mabalacat, Opo. kung sino man ang humingi ng pabor ay Nag-request. nag-request na tulungan yung Barangay Bicol Mhm. para bumili ng lupa Papagtayuan na na pagtatayuan ng Barangay Hall Yun. ng Barangay Bicol. mga gaano po kalaki yun, Atty. Ang hiningi ay kalahating hektarya. Wow. So in other words, 5,000 square meters. Mhm. Or Okay. more. Yan. 5,000 square meters po. Ngayon po, ang Konseho de Ciudad, Mhm. inaprubahan po nila itong ordinansang ito na naging batas Mhm. na, okay, the city of Mabalacat will take the stand to help Barangay Bicol. Barangay Bicol na bumili ng lupa para tayuan ng Barangay City Hall Yan. in the amount of 500,000 pesos, Kalahating milyon, Sa kalahating hektarya. Okay. Yun ang binadget po. Sa madalit sabi, na-approvean po to. Napirmahan. Na-approve yung ordinansang ito noong 2020. Kaya po, ang nangyari, bumili sila Mayor Garbo. Mhm. Siya ang pumirma na bumili, humanap at nakahanap sila ng isang lote sa Barangay Bicol na kalahating hektarya. Oo. Ang bayad po nito Kalahating milyon. ay kalahating milyon. 500,000 po. Okay. Ang nangyari, okay, nagkaroon ng kapirmahan na ganyan, binigay ng titulo yung mayari, okay, at pinirmahan ng
kinauukulan Mhm. para mabili ng, hindi Barangay Bicol ang bumili, para ang bili mismong city. mismong city ng Mabalacat. Opo. Okay. Yung pong dokumento, yung tinatawag nating absolute deed of sale, ay kalahating milyon or 500,000. Mhm. Nung nakuha po nila yung napirmahan, Okay. yung absolute deed of sale, okay, Na 500,000. na 500,000, kumpleto po. Okay naman. Okay naman, wala namang problema doon. Dinala po nila itong absolute deed of sale na to Sa BIR. at pumunta sila sa BIR Mhm. para Ano tawag isumite. doon? Certificate? No, kailangan isubmit mo yan Na ikaw ay bumili ng ganito. para makakuha ka ng tinatawag na ICAR or Electronic Certificate of Authority to Register. Ayun. Kasi kung hindi ka po bibigyan ng BIR ng Certificate of Authority to Register, hindi mo maililipat yung titulo na yon sa pangalan ng syudad na siya ang bumili. Tama. Maliwanag po ba? Ayan. So, So, okay naman nung una. Okay naman yung una. So in other words, nandyan yung titulo, nandyan yung 500,000 na absolute deed of sale, Mhm. binigay nila sa BIR, yung BIR nag-issue ng ICAR Wow. para doon mailipat na ng syudad sa pangalan nila yung titulong binili nila. Mhm. Okay. In the meantime, pagkatapos pong nangyari yan, Okay na sana. okay na sana ang nangyari niyan. All of a sudden, nawawala yung absolute deed of sale na original. Yung kalahating milyon. Oh, wala. Ang ginawa, out of thin air, nagkaroon ng panibagong Deed of absolute sale. deed of absolute sale. Pangalawang deed of absolute sale. Hindi na ito yung original. Doon pa lang, falsification yun. Sabihin mo na kung ano yung sabihin mo. Paayo kung gusto kong explain nitong mga nagbabasa atin na sinasabi na lang sinisiraan natin to. Nagkaroon po ng pangalawang deed of sale. Oh. Itong pangalawang deed of sale na to, na ginawa Mhm. galing sa usok, galing sa impyerno, galing sa multo. Mhm. May mga gumawa, pinake nila yung mga signature. Magkano yan? 1.5 million na ngayon ang halaga ng lupa. Sus Marios, ya. Ha? 1 million tubo. Hindi ko alam kung tubo yun o aanuhin nila yung ano na yun. Million. Oo. Pero kailangan ito ang ma-explika. Kayong mga nagsasabing sinisiraan namin, hoy, kayo ang mag-explain sa amin ngayon. Saan nanggaling itong 1.5 million na absolute deed of sale na to? Knowledge ko lang, si Batang Quiapo nanonood daw. Oh. Sabi niya, bala mo isoy, mabalakan mahilig, makisaw-saw, keng issue. Ito na. Oh. Ito na. Nung nandyan na yung ICAR na binigay ng BIR, galing dun sa original na 500,000 na absolute deed of sale, nawawala na ngayon yung original na absolute deed of sale, pinalitan nila itong ICAR na, sinamahan nila itong ICAR na to, yung bagong peke na Doon ba sa ICAR hindi naka-specify yung 500,000? hindi ko lang alam kung anong nilagay nila doon, hindi ko nakita eh. Oh. Sabagay, Pero hindi naman yun ang importante eh. Ang importante nito, yung ginagamit nilang absolute deed of sale ngayon, hindi na yung original. Totoo. Sinabmit nila sa 1.5 million na ngayon. Oo, 1.5 million na yun. Para makukuha silang perang pambayad. Yun sa lupa. Oo. Yan. Yeah. So, meron na silang ICAR, nandun yung titulo, nandyan yung panibagong deed of sale na worth 1.5 million pesos. Mhm. Nung ready na ito, ang ginawa po nila, pumunta sila sa tresurera O yan. ng Nasa opisina na sila. nasa opisina sila na kaban ng bayan ng Mabalacat. Mhm. Kung sinong naghahawak, tresurera, kahera, Ayan. sino man yung Accounting, disbursement officer, treasurer. accounting, sino yung accounts payable, Oh. sinabmit po nila itong tatlong dokumentong ito para kolektahin nila yung pera. 1.5. 1.5 ICAR at saka yung panibagong at saka yung titulo. Okay. Okay. Pag-submit po nila, okay,
nag-disburse po yung amount. So naglabas sila ng pera. Naglabas ng pera. Hindi ko po alam kung sino ang nagbigay, sino ang pumirma, sinong nag-authorize sa disbursement. Yan. Pero nung lumabas po yung accounting report, na galing dito sa transaksyon na ito, mababasa mo po, nakalagay, payment for the purchase of lot for Bicol property. Magkano? Magkano sa palagay mo yung pera na lumabas? Alam ko, 1.5 yung in-apply nila. Ang ni-apply po nila, 1.5. Ang lumabas po na sinicertify ng accounting office ng City of Mabalacat, siguro alam ng budget officer to, alam ng treasurer, alam ng city accountant. 1.7 million. So 1.2 yung... So na 1, 2, 3 na ang Mabalacat. 1, 2, 3, 1, 500,000, 2, 1.5, 3, 1.7. 1, 2, 3 nga. So, para bang kulang naman yung, para bang kung tutusin mo kung nagkakalukuhan lang sa biro o usap-usapan eh. Oy, kumita kayo ng 1 milyon dyan, paano kami? Yan. Kayo, meron ng 1 milyon. Kayo, meron na kayong 1 milyon, paano kami na magbabayad? Sana all. Sana all. Yan. Basahin ko muna, attorney, may nagre-react eh. Pero 1.7 ang lumabas. Nasa papeles yun. Yan. Walang tanggi. Sige. Edgar Tolentino Castro, good morning po. Sabi ni Pat Paras Dingat. NMP, good morning. Si Lay Santos din, magandang umaga. Albert Jones, may pahabak po. Thank you for. Nano pong milyari ka rin OFW king South Korea, ka rin taga Mabalacat. Later, magbibigay tayo ng... Ito si Batang Quiapo, talagang, ito yung naglabas eh. Ng mga papeles din eh. May sambut siya yung kandidato ng Ibalik yung isa. Si Soy Mabalacat daw. Yung tawag sa kanya ngayon, Toyo ng Mabalacat eh. Okay. Toy sauce. Okay. Silver Swan ba o ano? Yun lang galing sa tinatakal. Okay. Maricon, kaaragula pera. Sabi naman ni JP, binadjekte, big digits ladin. Oo. Asa ng pera? Where's the money? Yan. Yan ang palagi ko sinasabi. Where is the money? Nasaan na yung pera ngayon? At saka, mas importante, kayo mga nagbabasa amin na sinasabi ninyong sinisiraan namin sila. Sagutin ninyo to. Hoy, ulit kayo. Sagutin ninyo to kasi hindi kami naninira. We are presenting the facts na we have the paper on hand. We have the evidence. Na in-expose to ni Batang Quiapo. Sagutin nyo, nasaan yung pera? 1, 2, 3, ang tawag ko nga dyan sa transaction. Sabi ni Roderick, Manalo, nano-nano yung kakalkalan nyo yan na kayo manahimik, sabi niya. Pangatwayo, bakit newscaster kayo, ano? Bakit hindi ba news ito? Sagutin mo, Roderick Manalo. Hindi ba news ito? Explain mo. Bakit hindi mo explain kung ano yung sinasabi namin to? Ang balita, ikaw kung talagang ikaw ay citizen ng Mabalacat, ninanakawan ka na, tatanga-tanga ka pa rin. Hindi, sinasamba pa niya. Sinasamba mo pa? Baka nakikinabag din siya. Balamang. Yan. Ganun lang. Bakit hindi mo sagutin? Nasaan yung pera? Where is the money? Sino mga dapat managot dito? Pwede ka bang managot para dito sa mga to? Hindi. Dinidepende mo yung hindi mo kayang panagutan. Hindi. Sabi niya, newscaster kayo, sabi niya. Sabi ko naman, we are proof. Saying the truth. Yeah. The truth, di ba? Hindi naman kami fake news eh. Ikaw, gusto niya, manahimik na lang tayo dun sa katiwali. Bakit ako mananahimik kung ninanakawan yung pera ng kaban ng bayan ko na natagaroon ako? Yan. Ikaw, anong silbi ka na mamamayan kung ganyan ang attitude mo? Hindi yun nga, dalawang klase lang yan. It's nakikinabang siya. Ano? Dun sa... Malamang, may nakuha ko ba doon? Yan. Ganun yan ang tanong. Remember? Kami, wala kaming nakuha doon, pero Brino broadcast namin. Broadcaster kami. Brino broadcast namin yung katotohanan. Yeah. Kung gusto mong makita yung papeles,
Pumunta ka dito, makipagkita ka sa amin, Bibigyan ka namin ibibigyan kopya. ka namin ng kopya. Oo. At yun nga, sabi mo kanina, hindi sila well-informed siguro, ay hindi sila, uninformed sila, or hindi nila tinatanggap Hindi, yung explanation. ang nangyayari nito, kami hindi namin inaakusahan na totoo yung nangyari. Mhm. Kailangan lang ng paliwanag. Ikaw, sinasabihan mo na kami na nagsisinungaling kami. Kami, wala kami sinasabing kinuha nila yung pera. Tinatanong lang namin, ano ang nangyari sa pera? Oo, 1, 2, 3. 1, 2, 3. Oo. Eh, Hindi pa ako tapos dyan. Dadating ako sa City Hall at dadating ako sa pagbili ng lupa, iba pang lupa, na 610 million. Na wala ka rin sigurong pakialam dahil ang gusto mo, yung mga broadcaster na kagaya namin, hindi namin sasabihin yan sa mga tao. Ayan, sabi ni Andy Dungka Apostol, Oh. ay nanonood pala, si DJ Arnie Barding, mga friends natin yan. At eto pa, dala. Medyo, yan yung mga sinasabi natin kanina. Oh. Sabi ni, pa-shoutout po, Boss Wency, Team Gel June. Ayan, bagong generation group. Si Marga Lopez po ito. Salamat po sa panunod. Evelyn B. Castro, yung sinabi niyang Tatay Pineda, balasubas siya at mapanako. Oh. Yan. O ikaw, anong pangalan nyo? Si Manalo. Roderick. Anong masasabi mo dun sa sinabi ni tatay na magnanakaw yung ina-idol mo? At balasubas? Si tatay mismo yon. Bakit hindi ka magyabang ngayon na sabihin mong hindi? Oo. Hindi kasi, hindi naman sasabihin yan ng matanda kung wala ng record. May record eh. Eh magkakasama yan dati eh. Oo. Ha? Even yung sina Vice Mayor Gel at First Councilor Jun, magkakasama din sila dati. Oo. Hindi nila lang nila matiis. Hindi nila matiis. Oo. At saka, kaya Si Manalo na lang ang nakakatiis. Ah, Oo. maki- Sumagot ka, Manalo. sabi ni Batang Quiapo, Oh. makibat ka muting, buri mo manahimik na ladeng tao, dakala balong bulok keng City Hall. Oo, ayan. Hindi po kami mananahimik. Hindi mo kami mapapatahimik dahil pag-uusapan namin ito hanggang sa matapos ang eleksyon. Maski na pagkatapos ng eleksyon, Tuloy-tuloy pwede pa rin pa, namin pag-usapan yan. Dahil hanggang ngayon, hindi ninyo ma-explain kung ano ang nangyari sa pera. At the same time, isang issue lang to. Isa lang issue lang yan. Oo. Sinabi ko nga, ikaw, Mr. Manalo, gusto mong susunod, makinig ka ulit, makinig ka pa ulit, sabihin mong tumahimik kayo, huwag niyong sisiraan. Meron tayong 610 million na issue, meron tayong 2.1 billion na issue. At Wait, there's more. There's more, oo. Yung mga sasakyan, na Ayan. 500,000 ang tubo. Oo. Dumaan ako kahapon sa Angeles, Oo. sa Pampang. Okay. Ang ganda ng bagong palengke ng Pampang. Ito mo yung building. Oo. That's 400 million. Nasaan ang bagong palengke mo, Mr. Manalo? Nasaan yung bagong hospital mo, Mr. Manalo? Nasaan yung bago mong City Hall, Mr. Manalo? Anong nangyayari sa mga dyan? Masasagot mo ba ngayon sa amin kung bakit itong mga to nakatenga? News item, Oh, military. okay. Nagbigay lang si Presidente ng konting ilang milyones lang, ha? Ang numero unong priority ng military, alam mo kung anong gagawin? Hospital. Oo, di ba? Dito, Mr. Manalo, Bicol. bilyon ang budget ng Mamalakat, pero hindi sila makapagpagawa ng hospital, hindi sila makapagpagawa ng palengke, hindi sila makapagpagawa ng City Hall na bago. Oo. Nasaan yung hotel? Meron po tayong 4 point. Meron pa tayong tinatawag na Blue Elephant na overpass sa dao na hindi magamit-gamit. Kasi po ginto yung ano. Alam mo ba, pwede, ang nasa isip ko, Ah. kagaya sa Caloocan, yung ginawa nilang overpass, Okay. pwedeng magdaan yung tricycle para kung kunyari merong kargang senior citizen, pwede niyang Yeah. ilipat. Oo. Basahin ko muna to. Ayan, Oh, nag-reply sige, na si Roderick. Sabi niya, medyo tinira siya ng mga ibang ano. Oh. Kami naman, babasahin po namin kung Basahin ano yung mo. mga nasa loobin po ninyo. Katwa mo, sabi ni Lay Santos, panakawan na yung tax mo. Okay mo kaya ka. Kung ikaburi mong
mabulag-bulagan king kakurakutan da, ika na mong dili basta kami, kalkalan mi nga ning bulok da, sabi ni Arnold Tanuaco. Shout out! Arnold, kaibigan natin to, si Arnold Tanuaco. Ayan, saka si SMS MT Riot, Mount Riot. Shout out, Attorney at Sir Wensi. Yan. Sabi ni Batang Quiapo, may nahimik ni Manalo, sabi niya. Hindi naman yan, sabi ni Roderick ulit, Lay Santos, di kalkalan mo, sabi niya, Muret, sabi. Ganun na lang ang kaya nilang sagot. Kasi wala silang explanation. Wala. Yung... Hindi man nila naintindihan yung issue eh. Oo. Kasi Just kung bigyan sila ng piso kahit na nakawan sila ng 1 milyon, okay lang. Okay lang. Oo. Yan. That's the name of the game kasi. That's correct. Nasa resort, sabi ni Albert Jones, big bike, bahay ko. At sabi naman ni... boss. Nasaan kayo? Sabi naman ni Arnold, ang pag-uulat ng katotohanan ay dapat lamang para malaman ng mamamayan. Tignan ko kung pwede siya ang kailangan nilang malaman. Tama po. Kasi po, tayo po ay nagsasabi ng totoo. Hindi naman po yung kung basta-basta saan lang tayo kumukuha ng mga ewan ko information. kung pwede siya, kung pwede siya. Tayo po ay gumagamit ng mga papeles na nakukuha natin. Hindi naman po yung nag-accuse lang kami. Okay. Ganun po kaming basihan. At kayo po ba, Okay. ma-team nyo na ninanakawan kayo at sinasamba nyo pa sila? Ikaw? Pasensya ka na. Bossing mo ngayon. Bossing, anong nangyari? Ikaw ba, ma-team mo na ninanakawan ka na, sasambahin mo pa? Kapwa mo magnanakaw yun kung ganun ka. Oo, yun. Kasi ang magnanakaw, takot sa kapwa magnanakaw. Yan. Oo. Kaya kung magnanakaw ka, hindi mo pwedeng kontrahin yun dahil takot ka eh. Tsaka napansin ko po, parang nagkakasya na lang tayo dun sa, eto yung bibigay ko sa'yo. Basta boto mo ako. Ganun na lang, di ba? Sige, may kausap lang ko si Attorney. Eto si Arnold Tanuaco. Ulitin ko lang, maganda yung sinabi ni Arnold. Ang pag-uulat ng katotohanan ay dapat lamang para Nagbabalik ka lang kasi tumawag sa akin yung mga militar. Mga boss. konting milyones lang yan, pwede na kayo magpatayo ng ospital eh. Bakit hindi kayo makapagpatayo ng ospital? Sabi ni Batang Quiapo sa Porac, nga nagawa ng munisipyo, gandang munisipyo, galing kami ni Pedro kahapon. Nasa 370 ang alam ko sa napakagandang munisipyo. Kasama na yung furnishings, pati lupa. Makita mo naman parang tanong mo nga kay Kamanalo kung ano nangyayari dyan, kung maipaliwanag niya kung ano nangyayari dyan sa nakatayong mga steel. Bakit tanong mo nga, Bensi? Tama si Batang Quiapo, dito raw 300 million pambili lang ng mga furnitures nung plano nilang paggawang City Hall. Attorney Rene, Idol Wensi, good morning daw, sabi ni Pogs Lacson. Magandang umaga po sa inyo. Salamat po sa panunod. Sabi ni paring Arnold Tanuaco, ang umaayon sa korap, kasabwat. Ang ganda nung kayang Yeah. Si Chimpinky nakikinig yan. Alam niyo po ba, yung mga bakal doon, may mga umaawit na mga magbabakal.
Kung kayo po ay dadaan Oy, din sa... pumunta kayo ng emergency. Direct Pedok, nandiyan pa ba yung mga buyers mo ng bakal? Pumunta kayo ng emergency. Na-stop. Bakit? Dahil nga po maraming issue. Sa Walang lupa. pera eh. Ginasta nila yung pera na wala silang pera. Asneng kasanting munisipyo da Porac. Sabi niya, Kenny, patalakad da bakalyamu, ikwada ng mengalawang. Ay, marami pong mga issue, hindi lang po yan. Hindi po kami titigil dito kasi ito po yung, namin, sinumpaan tungkulin. Siwalat yung katotohanan. We are not accusing, kayo na po mga bahalang mag-isip kung ito ba, irregularidad, korupsyon, nasa sa inyo po yun. Kami, sinasabi namin kung anong totoo. Ngayon, kung ayaw nyo pong tanggapin yung totoo, it's either kasama kayo or kasabat kayo. Ayan. Or nakikinabang kayo. Ganun lang naman yan, attorney, di ba? Mm-hmm. At, sandali, hanapin ko pa yung mga ibang mga nagre-react sa atin dito. Violent reaction eh. Spread nyo po yung ating, you can like and follow New Media. Tapos po, share nyo po itong ating programa every now and then. Hindi naman po kami titigil kahit natapos yung election. Naging na po namin, minsan, hindi pa tayo na-accuse na sinasabing nagsisinungaling tayo o naninira tayo. Oo. Wala pa po kami ginagawang ganun. Mm-hmm. Ako mismo ang hihingi ng paumanhin kung may nagawa tayong ganun. Oo. Wala po kami ginagawa yung lahat po ng nilalabas natin dito. Kaya medyo napilay din yung pakiramdam ko eh. Mm-hmm. Pagka sinasabing naninira tayo. Yan. Ang mga taong hindi natututo ay babalik at babalik uli yan. Yan. Kaya Sabing awitin ng asin. Ang maganakaw ay mapagsamantala. Ang nangyari po, hindi na po kagaya ng dati ito. 7 kalahating taon na pong naninilbihan yan. Kung kayo, wala pa kayong nararamdaman, dapat makaramdam na kayo ngayon dahil ang daming kailangan ng mabalakat, walang mabalakat. Eto pala. Eto, bibida ko lang sa'yo. Oh. Pagbaba namin ng magandang munisipyo ng Porac, ni paring Johnny D. Oh. Tumambad sa amin ang isang napakalaking ambulansya. Or parang CDRM mo. Fire truck pala. Meron silang ganun. Modern. As in, kumpleto. Teka muna, matanong ko lang. Bakit ang mabalakat, hindi inuuna ang mabalakat? Dapat mabalakat first, hindi ba? Tama ka ba dyan? Bicol first. Mabalakat. Di ba mabalakat yung Bicol? Huwag ka namang masyadong advance. Mabalakat muna bago Bicol. Mabalakat muna. Bakit namimigay yung mabalakat ng donasyon o tulong sa iba? Oo. Na hindi pa ayos dito. Lalong-lalo na wala tayong ospital. Wala tayong Kahapon, nagdaan ako sa palengke. Mm-hmm. Wala mang magandang palengke dito sa Mabalacat. Mm-hmm. Yung luma. Nung nagdaan ako sa San Fernando nung isang araw, nagdaan ako sa harapan ng JB Lingad. Oh. Kung merong problema yung mga tao dito, doon tatakbo. Doon pa tatakbo. Maganda na yung... Nagdaan ako sa Angeles City. Mm-hmm. Doon sa ONA. Meron silang ospital. Meron silang ospital. At sa harapan. Oo. Meron silang 400 million worth of building na public market. Nasaan ang infrastruktura ninyo dito sa Mabalacat? Yun. Yun lang po tinatanong na. Kayo ba naniniwala na ang sasabihin sa inyo ngayon pagkatapos po ng 7 kalahating taon, binabalak na po naming magpatayo ng hospital ngayon dito sa Mabalacat. Pwede naman yun. Oo. Kasi, ang nangyayari, yung mga kalaban namin, gusto na nilang magpatayo ng hospital. Anong excuse namin dati? Wala po kaming pera pero nangungutang po kami ng 2.1 billion pero hindi para dyan sa hospital, kundi para sa City Hall. 300 million yung furnishings lang.
May problema po ngayon yung City Hall. Mhm. Sa totoo lang, may problema yung City Hall. Yung lupa, may issue. Yung lupa may issue. Yung building may issue. Mr. Manalo, baka gusto mong makinig. Mukhang wala na tayo ngayon dito. Ang tatalakayin natin susunod uli dito, ng programa is kung ano ang nangyari sa biniling lupa ng City Hall. Yan. Oo. Yung 610 tapos At saka yung pinatayong City Hall, kung anong milagro ang nangyayari dyan. Mhm. Saan sila kumuha ng pera na dinisapprove ng Land Bank? Tsaka bakit nila napa-under yung construction na may nalagyan na ba? Tongpats na naman siguro yan. Hmm. Siyempre, Parang bago ang pa- nangyayari kasi sa ganito construction kasi, ang pattern. May SOP dyan eh. Parang nangyayari ganito yung pattern eh. Pinapatigil na tayo ng poging director natin. Pero parang ganito ang nangyayari eh. Para bang may mga lumabas na pera, Hmm. tapos nabulilyaso yung loan. Okay. Ha? Ngayon, ang mangyari, paano nila ngayon pupunuan yung mga lumabas na pera? Hmm. Lalabas po yan. Lalabas yan. Mr. Manalo, lalabas po yan. Ayan, basahin ko lang po yung mga remaining. Umiiwas po sa politiko sa consistent deceiver, sabi ni Arnold Tanwaco. O nga naman. Edgar Tolentino Castro, good morning po. Si Pat Paraslingan, sabi niya, it's all about money, money, money. Nasa ng money, money, money. Yan. Yan. Sa pakdlang issue kay kapera ng Mabalacat, puro loan niya. Oo, di ba? Yeah. Pa-shoutout po, Boss Wincy and soon to be Vice Mayor and Mabalacat June Castro. Ayan. Soon to be Mayor Catortijal. Salamat po sa inyong panonood po ng ating podcast ngayong pong araw na to. At dumating na po yung mga bumibili. Ano? Nandiyan yung pakwan. Mahirap pag Baka, Direk, gusto mong maglibre ng pakwan? Tapos, attorney, kailan tayo susunod pare? Saturday. Ikaw ba, may lakad sa Sabado? I'll let you know. Sige. I'll let you know. Aba. Pwede ako ng Sabado, pero kung pwede, agahan natin. No. Maraming pong Kasi salamat. susundo ako sa Balanga eh. Mhm. Yeah. Pag ba bumili ka ng pakwan, may babubuntis. Meron kayang tandang Alansonis to? Pakwan nga yung tinisigaw eh. At marami pong salamat sa inyong panonood. At samahan niyo po kami ulit sa Sabado. At ito po ang Mabalacat City Kaluran. Intindihin po ninyo to, yung pera po dito sa Mabalacat ay pera ng mga mabakalista. Mabakalista. Oo. Pag taga Mabalacat ka, di mabakalista ka. Oo. Di ba? Hindi mabalaki nyo. Hindi mabalaki yung mabakalista. Sige. Oo. Yung mga ayaw nilang tanggapin yung katotohanan, nabakalan sila. Oo. Ayan, thank you po. Maraming salamat po. Pasensya na po kayo. Sana po naintindihan ninyo. Yung mga hindi po ninyo naintindihan, pwede po kayong mag-text. Sasagutin namin kayo. Kung kailangan po ninyo yung papeles, bibigyan po namin kayo. Yeah. Hanggang sa susunod po, salamat po sa inyong pag-intindi sa amin. Hindi po kami naninira. Mhm. Ang hinihintay po namin, yung paliwanag Explanation. ng mga sinasabi ninyong paninira namin. Okay? Mhm. Ayan, marami pong salamat. God bless. ulitin po. Mag-ingat po kayo.